Hi guys, it's me again, Ma'am Abby, and welcome back to another basic tutorial. This video, it's all about the second version of my previous video na how to make a creative text effect using KineMaster. Siyempre, bago ako mag-start, kung ikaw ay bago lang dito sa aking channel and interesado ka sa mga ganitong klaseng basic tutorial, make sure na itinap mo na ang subscribe button and isama mo na rin ang bell icon para ma-notify ka every time na may mga bago akong upload. How to make this. Keep on watching! Okay, let's start. Nandito na po ako sa KineMaster and gagawa na ako ng text or video na may name ng channel ko. So, yun. So, ito. Gagawa ako ng video na text na i-edit ko yung effect niya or a-applyan ko ng effect. So, ayan. Black and blue para hindi ako mahirapan mamaya sa pag-set sa chroma key. Kung kayo ang gagawa, mas better kung dark or brighter color yung gagamitin nyo sa inyong text. Pero mas okay kung gagayahin nyo na lang yung color na ginamit ko para hindi kayo mahirapan sa pag-set sa chroma key. So, yun. Okay. Palitan ko lang ulit to. And after nito, save ko lang ulit muna. Adjust ko lang muna tong haba ng aking text. Oras. Haba ng oras, ha. Baka ko nung sipin yung haba. So, ayan. Trim ko lang yun. So, ito. Save ko lang muna. Then, mag-open ulit ako ng panibagong project. Yan. So, this time, kukuha ulit ako ng panibagong background. Yan. Black ulit para ka-color nung gagamitin kong or yung ano ko, background ng font or text ko. Yan. So, adjust lang po muna ito. Or on adjust lang siya. Daming adjust. So, next, ito na sa chroma key. Yan. Enable lang. Diba? Hindi na kailangan mag-adjust sa chroma key. Wala nang masyadong adjust. So, yun ang kagandahan po pag ang ginamit mong color is yung bright color. So, ayan. Huwag ko lang siya dito. So, itong mga effect na to, dinownload ko lang sa YouTube. And kung interesado kayo at gusto nyo din gamitin, i-ano ko na lang sa description box yung link. Lalagay ko na lang. So, i-click ko yung text and sisend ko sa front. Ayan.
Ina-adjust ko lang siya. So, watch and learn na lang po. Yung mga ginagalaw-galaw ko. So, ina-adjust ko lang siya para to miming. Yan, katulad yan. Yan. So, more on timingan lang po. Kunin ko lang yung isang effect ko. Dinownload na yan. And ipe-place ko lang siya sa part lang ng may text or sa part lang dito sa baba ng text nito, kasi dun siya medyo mayroong magandang fire sa gawing baba, kaya ayan, diyan ko siya sisimulang ilagay. So ayun, adjust lang ulit. So, ayan. Mahanap lang ako ng magandang timing and adjust lang ulit. So, ayan. More on timing and adjust. Next is kukunin ko yung audio nitong isa ng video. Yan, sa gunting and extract audio. Kasi para meron na akong sounds dito sa isang file na gagamitin ko, kasi mas nagustuhan ko yung sounds effect nitong isa. So, ganyan lang po yung ginagawa ko pag kukuha ako ng mga sounds effect. Minsan ini-extract ko na lang yun sa ibang video na may gusto akong sounds doon. So, ayan. I-extract lang para humiwalay yung audio ng video or para magkaroon ng copy sa audio ng video, kasi pwede mo ring i-on yung o i-unmute yung sounds ng video once na in-extract mo. Kasi pag in-extract mo yung audio ng video, automatic mag-mute yung video and lalabas yung copy ng audio niya. So, pwede mo rin naman siyang sabay, pwede mo rin kuhanin lang yung audio niya, pwede mo ulit i-unmute. Bali, dalawang audio. Pwede mong i-place sa ibang gusto mong paglagyan. So, ayan na po guys. Diyan na po natatapos ang aking video. Thank you for watching and see you on my next video. Bye!